Hello mga kababayan ko, kumusta po kayo ngayon? Awat loobin ng Diyos na nasa mabuti po tayong kalagayan. Andito po tayo ngayon sa Lingayen, capital of Lingayen, Pangasinan, Philippines. Ito po yung century na, yung iba po na trees. More on acacia po ito. Ito po yung dati na mga puno dito. At ngayon po ay under construction po. Yan po yung Malong Building. Ngayon po, nag-decide po ako na habang nasa sasakyan na lamang po tayo magbibideo dahil sa maalikabok po, dahil sa mahangin po sa araw na ito. Ayan, tignan natin yung notice to the public. Ayan, tignan po natin. May cutting permit po sila na ginawa po from DENR. August 8, 2025 pa. So, ilang trees ang 192 trees po yung nasakripisyo po ng ating Kapitolyo ng Pangasinan. Yan ang kanilang ito po yan, oo. Yan, tingnan po natin ang kanilang permit po. Yan ang kanilang permit. 192 trees. Wow, ang dami. Ang administration po dito ngayon ay si Governor Ramon Gico. Monmon Gico. Kung ano po yung itsura po yung trees na yan, na nakikita nyo po, yan po yung hindi ko po mawari, hindi po natin alam kung ano po ang project nito, kung ano po ang purpose dahil po hindi naman po naka-specify sa notice to the public kung ano po yung gagawing project po dito. Kampo. Ito po yung other building. No entry daw. Yan. Mga kababayan ko, maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat. Welcome to Filipino Life Stories. Under construction pa po ito. Orduha Gate 2. Yan. Ang sabi doon ay no entry. Kaya atras po tayo. Atras na po kami. Ay, pwede pa pala. Yan. Under construction po lahat. Diretso po yan. Ngayon yan po yung sa may ginagawang fountain. Ito po yung project na for development. Ako. Ang laking trabaho to. Ito po yung ating Kapitolyo po. Yung mga taga Lingayen, Pangasinan. Shout out to everyone. At sa ibang bansa po, ito na po yung ating Kapitolyo. At underdeveloped po ito. So, we will wait hanggat matapos po ito. Ang sabi po fountain po ito actually, fountain. Pero marami pa pong projects na ginagawa. Ay, ililis ko po yung camera po natin. Yan. Dahil hindi na po tayo bumaba. Yan po yung under the bed. Ako, mga trees po ito, century. May century, may bagong trees, pero more on acacia, ganun. Meron na rin Nara, may Nara po tayo. Yun. Nasayang lamang yung Nara, tsaka yung may, sa opinion ko po, sa opinion ko po, dapat po hindi po sinacrifice yung mga trees kasi syempre alam po naman natin na lagi pong nag-uulan, tropical po yung ating weather, pero bakit po na-sacrifice for the fountain daw ito. So yung historical na yung mga ay, wala po ako masabi. Sa opinion ko po, ha.
Ano po sa palagay nyo, mga kababayan ko? Yan. Under construction po yung mga opisina po dito. Ito na po yung kaganapan po yan. Yun, no? Yan na po yan. Oh, yan. Yan. Oh. Ay, naku. Nga, grabing trabaho to, no? Yan. Oh, may tingnan po natin to kung ano to. Ito, dito. Yan. Construction of 11-story government center tower. Kail Construction Supply, Fudge Construction Joint Adventure. Oh no, grabing project cost niya, mga kababayan ko. Nakita niyo po ba yan? 11-story government center. Yan. Under construction. Ilang figure po yan? Nakikita nyo naman po. Ang figure niya, oh. 1.9 billion. Yan. Nako. Under Kail Construction and Supplies. Fudge Construction. Laki to. Grabe. Yan. Wala na yung mga trees po natin. Wala na po, ha. Yan. Pero kasi ginagawa po nila yun para sa mga opisina. Yan, nilipan. Laki naman ng Honorable Amina. Laki. Ang laki ng kanyang tarpaulin. Golden Lion Hotel. Pupunta po tayo dyan pag may time po tayo at syempre sobrang alikabok po dito sa ngayon. Dito kaya, ano ba ito? Swimming pool. Ay, hindi siya swimming pool. Ewan ko ano po ito. Ako. Alikabok na. Ayan pala DNR eh. Yan ang DNR oh. Opisina niya. Tagaputol ng kahoy. Tagaputol ng kahoy. Oh, imagine 192 trees. Ito po yung sa Season Auditorium. Ayan. Pibao, dito papuntang Pibao. Ano pong masasabi nyo, mga kababayan ko, yung mga taga-Lingayen, yung Kapangasinense po natin? Bali, 192 trees ang pinutol, kasama na po yung Nara, Acacia, sinakripisyo para po dun sa fountain at para sa bagong opisina ng mga offices. Pero yung fountain, yung opisina, pwede pa. Pero yung mga fountain, parang parang dapat hindi na yung fountain kasi may dagat nga tayo. Anong gagawin natin sa fountain? Para sa sarili po naming opinion. Bilang taxpayer, syempre, at anak po ng Pangasinan, isa sa anak ng Pangasinan, yung mga kababayan ko po na anak ng Pangasinan. Ano po ang masasabi niyo po? Ano ito? Ay nako, under construction pa rin. Putik-putik na. Ay nako, ano nangyari? Yan, no? Still, may ano pa rin. May business pa rin. Yan. Tuloy pa rin po yung negosyo. Yan. Marami pa pong yung maraming salamat po sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel.
At maging member po kayo sa ating channel mga kababayan ko para po maging exclusive po ang ating mga videos. At may mga perks po na soon na mai-set up ko po yung ating magandang benefits. At mag-comment lamang po kayo, mag-suggest lamang po kayo kung ano po yung gusto nyo po na puntahan po natin sa abot po natin na makakaya. Ito, parte pa rin po ito ng Lingayen, Pangasinan. Ito po yung part ng Lingayen, Pangasinan under Municipal Hall. Yan, marami pa pong business establishment dito, mga rest house, restaurant, underdeveloped po yun. At dito po tayo umiikot po palagi for this is already underdeveloped. Marami pa dapat i-develop. Bago na to, bago na po ito mga kababayan ko. Yan pinader, parang may pader na siya. Seawall yan. Seawall. Bakit seawall na parang mababa? Mababa na seawall. Ako, under construction pa rin. Maraming salamat po. See you in our next videos. Please subscribe to our channel, Filipino Life Stories at Filipino TV po. Maraming salamat po. Mabuhay ang Pilipino.